guys, andito po ako ngayon sa labas ng veranda sa bahay. Medyo lumalakas na po yung hangin dito guys, yung bagyo po dito sa na tumama po sa Tokyo, Japan. Mamaya pa po talaga yung tama niya ng alas 12 ng gabi, pero ito na po siya, ang lakas na po ng hangin. Hindi nga lang po masyadong halata kasi po walang puno. Yun na, andun po yung puno sa baba. Ayun, ayun yung puno. Ayan. Ayan yung Tokyo University Science College. Ayan. Tapos guys, ito yung yung station ng train. Ayun. Sa may gitna ng building na yun. Sa may kulay blue. Medyo hindi na masyadong kita guys. Wala na rin yung train na nag-ooperate guys. Yeah guys. Hello. Ayan na guys. Medyo malakas ng hangin. Kaya ang hirap guys. Wala rin kaming pasok ngayong gabi kasi ang lakas ng hangin. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Ayun, may ilog din kami dito guys. Malapit sa bahay. Ayan, nakikita yan guys. Ayan, ilog yan guys. Kaya pero 10th floor naman ako guys, kaya hindi masyado nag-aalala. Yun nga lang, syempre meron tayong mga kapwa, mga Pilipino dito sa Japan na nasa mga 2nd floor at saka mga one house, yung parang mga nasa isang bahay sila. Medyo puro kahoy kasi dito pag anong bahay, nakakapag-alala din sila guys. Ayan guys. Ayan yung kalangitan guys. Ayan. Medyo malakas na yung ulan. Ayan na siya guys. Okay guys, mamaya na lang uli yung update guys. Bye.